Hello guys, welcome back again to our channel and you're watching the vlog. So now gagawa tayo ng reaction video tungkol nung isang 21 years old na Filipina na si uh, Kathleen Brown at ang kanyang asawa na si William Brown, na itong si Kathleen ay naglaho na parang bula na iniwan niya yung husband niya na isang Canadian. So ito ang masasabi ko sa iyo, Miss Kathleen, good liar. So, grabe, sobrang bilib ako sa iyo. Napaka-sinungaling mo at napaka-dramatic mo. Pwedeng artistahin, di ba? Nagawa mong ipahiya sa buong mundo yung mama mo. Pinalabas mo na masama ang mama mo in the public. Umiiyak-iyak ka pa para kampihan ka at para maawa sa iyo yung mga tao. But no, kung gaano ka kasinungaling. So, ayan. And you're not a gold digger. You're not just only a scammer, but you're a professional liar. So, but ito, sorry ha, pero ito ang masasabi ko sa'yo. Hamang may chance ka pang magbago, gawin mo na, magbago ka na ngayon na. Huwag mo nang pabutin pa na marami pang mga tao na maluluko mo dahil kung anong iyong tinanim mo, ayan din ang iyong aanihin. What you sow is what you reap in the future. So, alam ko, pagsisisihan mo yan balang araw. Kasi yung Canadian na, na nagiging asawa mo na si William is, tama si Raffy Tolpo. He can give you a good life. He can give you a good future. Yan ang pinili mo na buhay. So, ikaw na ang bahala. So, yan ang decision mo. So, he respect you. So, ayan. At magbago ka na at may chance ka pang magbago. Alalahanin mo, mahal ka ni God. Wala kang magandang mararating yan. So, magbago ka, Miss Kathleen. Baguhin mo yung buhay mo. And mag-mature ka. Kasi, hindi mabuti yung ginawa mo. So, dapat nirespeto mo yung tao kasi ikaw yung nag-imbita sa kanya na pumunta sa Pinas. So, dapat ginalang mo siya, dapat hindi mo siya niloko. Dapat before ka nagpakasal sa kanya, sinabi mo na sa kanya na hindi mo siya mahal para hindi matuloy yung kasal ninyo. So, ayan. Grabe nag-effort yung tao. Grabe nagastos yung tao. Ang layo-layo ng Canada, pinuntahan ka sa Pinas para mapangasawa ka niya. At nakikita ko sa mata ni William na mahal ka niya. But, ayan. Hindi ka worthy para sa kanya. So, ayan, magbago ka, hingi ka ng sorry kay God. Kasi hindi yan mabuti yung ginagawa mo. Ayan, God bless sa'yo at sana matauhan ka at sana makikita mo ang iyong pagkakamali. Repent it. Repent it. Habang may buhay pa, may pag-asa pa tayo na pagsisisihan natin ang mga kamalian na ginagawa natin, nagagawa natin. So, ayan, make a repentance and may chance ka pang magbago. Magsimula ka ng bagong buhay. Yung para ang tao ay magkaroon ng tiwala sa iyo. Kasi sa ginagawa mo ay nawawala na ang tiwala ng mga tao sa iyo. Buong mundo ay nakapanood sa iyo. Ayan, they said that you are such a stupid girl. So ayan, 'di ba? At hindi lang ang iyong pangalan ang nasisira. You are bringing the name of the Filipina. So ayan, nawawala ang tiwala ng mga foreigner sa ating mga Pilipina. Ayan, kaya magbago ka dahil marami ang naapektuhan sa ginagawa mo. Ayan, masasabi nila na tayong mga Pilipino ay manluloko. Tayong mga Pilipino ay mga scammer dahil sa ginagawa mo. Gold digger dahil sa ginagawa mo. So, ayan, magbago ka. Magbago ka, Miss Kathleen. At sa iyo naman, Mr. William Brown, I'm so sorry you are crying. So, ayan, just go on. Just go on your life and let her go because she is not worthy para sa imo ha. So, she is not worthy for you. So, I prayed that God will heal your broken heart. I know how broken you are right now. So, just continue your life and pray to God. So, William, just let her go and keep on praying. So, she is not worthy for you, but I'm sure that God will give a right woman for you in the future. So, I'm so sorry to hear from you and God bless you and